isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. So I invite everyone, tayo po tumayo. Yan. So pwede po bang harapin natin ang ating katabi sa kaliwa, kanan, sa likod, sabihin mo, good morning! Ayan, sa kabila naman, good morning! Okay, so sa umaga pong ito, bawat isa po, atin pong lapitan, atin pong kamayan ang bawat isa as we sing. Amen? Sige po. Tayo po yung mikot. I love this family of God. So close, we knitted into one. They have taken me into their heart, and I'm so glad to be a part of this great family. Lipa, I love this family of God. So closely knitted into one. They have taken me into their heart, and I'm so glad to be a part of this great family. I love this family of God. So closely knitted into one. They have taken me into their heart, and I'm so glad to be a part of this great family. I love this family. I love this family. We live in this family God has given us. I love this family. I live in this family God has given us. For we are going to be a wonderful family. And it has to be Jesus, you and me. I love this family. Say, I love this family. I live in this family God has given us. I love this family. I live in this family God has given us. For we are going to be a wonderful family. And it has to be Jesus, you and me. I love this family. I love this family. I live in this family God has given us. I love this family. I live in this family God has given us. For we are called J Blue family. A J Blue family. And it has to be Jesus, you and me. Amen. Hallelujah. Amen. So sa umaga po ito, patuloy tayong umawit sa ating Panginoon. So bago po ang lahat, ating po munang ialay ang ating mga buhay, ating mga puso. Let's tune our hearts as we worship the Lord this morning. Hear our prayer. We are your children, and we've gathered here today. We've gathered here to pray. Hear our cry. Lord, we need your mercy, and we need your grace today. Hear us as we pray, our Father.
song. Hear our song as it rises to heaven. May your glory fills the air as the waters cover the sea. See our hearts, see our hearts, and remove anything that is standing in the way of coming to you today. Our Father, hear us in heaven, hallowed be thy name. Our Father, hear us from heaven, forgive us sins, we pray. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Our Father, hear us from heaven, forgive us sins, we pray. Though we are few, we're surrounded by many who've crossed that river before. And this is the song we'll be singing forever. Holy is the Lord. Sing, holy is the Lord. Holy is the Lord. Oh, you are holy. Holy is the Lord. Holy is the Lord. Sing, holy. Holy is the Lord. Holy is the Lord. Holy is the Lord. Holy is the Lord. Hear our prayer. We are your children, and we've gathered here today. We've gathered here to pray. Hear our cry. Lord, we need your mercy, and we need your grace today. Hear us as we pray. Father, our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Sing, our Father, hear us from heaven, forgive our sins, we pray. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Our Father, hear us from heaven, forgive our sins, we pray. Forgive our sins, we pray. Forgive our sins, we pray. Amen. Tayo po'y manalangin. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa umagang ito, God, na muli dinako mo ang aming panyapak at ang aming buhay, ang aming puso, Panginoon, sa lugar na ito.
Lord, kami po'y nauuhaw sa iyong presensya. Santong Espiritu, ikaw po, Panginoon, ang siyang kumilos sa lugar na ito. At madama namin, Panginoon, ang iyong kapangyarihan, ang iyong pag-ibig, Panginoon. At Lord, salamat, Panginoon, at winawasak namin lahat ng gawa ng kaaway sa buhay ng bawat isa. Tunay nga, O Diyos, na hindi magiging hadlang, Panginoon, upang hindi ka namin maranasan ngayong umagang ito. Salamat, Lord, sa pag-ibig mo. Salamat, Panginoon, sa kabutihan mo. Ang aming mga kamay, Panginoon, na ay may papalakpak. Ang aming mga bewang ay may ikikemot, Panginoon, upang ikay purihin sa lugar na ito, Panginoon. Salamat ng marami, O God. We claim victory sa umagang ito, Panginoon. At kami po, Panginoon, muli ay mauuhaw at mananabik sa iyong presensya at sa iyong salita. Salamat ng marami. We praise you, Lord God. We honor you. In Jesus' mighty name is we pray. Amen. Hallelujah! Ngayong umaga po, malaya po natin tatanggapin ang presensya ng ating Panginoon. At malaya po tayo magpupuri sa Kanya. Amen! At malaya po nating tatanggapin ang pag-ibig ng ating Panginoon na buhay. Sabay-sabay tayo! I am free! Go!
pinalaya sa sakit? Sino po ang pinalaya sa kasalanan? Amen? Sino po ang malaya na? Sino po ang malaya na magpuri sa Panginoon? Amen? Sinabi po natin tayo ay malaya. Kaya po sa ating pagtagpo, wala pong makakapigil sa atin anumang isipin, anumang laman na ating mga puso. Hindi po yan ang makakapagpigil sa atin para sumayaw, tumalon, tumakbo sa ating Panginoon. Amen? Kaya muli tayo awit. We will give Him best praise, best worship, for He deserves the highest praise. Amen? We will say, I am free to run. Come on, church, we will raise. I am everybody dance today. I am free to live for you. I am free. Say, I am free. We will raise. 'Cause I am free to run. I am free to dance. I am free to live for you. Shout, I am free. For the last time, church, we will raise. I am free to live for you. I am free. I am free. Yes, I am free. Oh, thank you, Lord. We are free. Oh, because of you. No more chains. No more bondage, Lord. We are free. Oh, we worship you. Oh, we thank you. We thank you. Ay, thank you, Jesus. Lord, tunay nga, napakasarap magpuri sa iyong presensya, Panginoon. Lord, we thank you dahil pinalaya mo ng bawat isa sa amin, Panginoon. Anumang bandage, anumang chains, ang meron sa buhay namin ngayon, Lord, we declare, lahat ito, Diyos, ay tinanggal mo na. Lord, because of your love, dahil walang katulad, Panginoon, ang iyong pagmamahal sa amin, O Diyos. Bago po tayo muli umawit sa ating Panginoon, let's just read this passage sa Romans 8, verse 38 to 39. Ano pong sabi dito? And I am convinced that nothing can ever separate us from God's love. Neither death nor life, neither angels nor demons, neither our fears for today nor our worries about tomorrow. Not even the powers of hell can separate us from God's love. Verse 39, no power in the sky above or in the earth below. Indeed, nothing in all creation will ever be able to separate us from the love of God that is revealed in Christ Jesus our Lord. Napakaganda po ng sinabi dito na walang anumang bagay, walang kasalanan, walang anumang ginawa natin na makakapag-separate us from the love of God. Sa hamaga pong ito, as we worship Him, let's just feel the love of God sa bawat isa po sa atin. Kung feeling natin walang nagmamahal sa atin, nandiyan po ang ating Panginoon that who loves us. Kung sino ka man, ano man tayo. So let's just worship Him in spirit and in truth na nanggagaling po sa ating mga puso. Of love falling in, for only love
Oh, for love, the heavens cry. For love was crucified. Oh, how many times have I broken your heart? But still you forgive. If only I asked, yes, Lord. How many times have you heard me pray? Draw near to me. And everything I need is here. My beginning, my forever. Everything I need, everything I need is you, is you. Sige, we will sing. All for love, all for love, Father gave. For only love could make a way. Oh, we thank you for your love, Lord. Oh, for love, the heavens cry. For love was crucified. Oh, how many times have I broken your heart? But still you forgive. If only I am. How many times, Lord? How many times have you heard me pray? Draw near to me. Sing, everything I need is you. And everything I need is you. My beginning, my forever. Lord, everything I need, everything I need is you, is you. Let me sing all for love. And I will join the angels' song. Ever holy is the Lord, King of glory, King of glory. How many times have I broken your love? But still you forgive. If only I asked, how many times have you heard me pray? Draw near to me. Sing, everything I need, and everything I need is you. My beginning, my forever. Everything I need, everything I need is you. Oh, it's you, it's you. Everything I need is you. Everything I need is you. My beginning, my forever. Everything I need is you. You alone is you.
let the cross draw me to you, to you, to you. And everything I need is you. My beginning, my forever. Lord, everything I need, only you find. Is you. Everything I need is you. My beginning, my forever. Everything I need is you. You are good. You are good. Sing you are. You are good. Your mercy is forever. You are good. Sing you again. Declare you again. You are good. Your mercy is forever. You again. You are good. You are good. Yes, you are. Mercy is forever. Your kindness is forever. Your goodness is forever. Your mercy is forever. Forever. Your kindness is forever. Your goodness is forever. Your mercy is forever. Forever. You are good. You are good. You are good. Your mercy is. Once again, church, we will sing you are good. You are good. You are good. Your mercy is forever. I love you, Lord, and your mercy never fails me. All my days I've been held in your arms. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. So all my life, and all my life you have been faithful. Come on, church, lift up your voice and we will sing. All my life, all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, we will sing. I will sing of the goodness of God. I love your voice. I love your voice. Come on, worship the name of Jesus. You have led me through the fire in darkest night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. I have lived in the goodness of God. Oh, we will sing all my life. And all my life you have been faithful. Worship him all my life. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness. Oh, once again, sing
All my life you have been so good. With every breath that I am made, I will sing of the goodness of God. See your goodness is running after me. Oh, let's declare, your goodness is running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after me. Sing your goodness is running after me. All my life, you have been faithful. Sing unto the all my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Oh, once again, church, we will sing all my life. All my life you have been faithful. All my life. All my life you have been so good. In every breath that I am able, I will sing. I will sing of the goodness of God. I will sing. I will sing of the goodness of God. We will sing. I will sing of the goodness of God. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Oh, Lord. you again. Thank you, Jesus, for your presence. Hallelujah. Purihin natin ang Panginoon. Thank you, Lord. Sampahin natin ang Diyos. Hallelujah, Lord. Hallelujah, hallelujah. Come on, people of God. Sampahin natin ang Diyos sa kanyang kabutihan, sa kanyang pagmamahal, sa kanyang walang-hanggang biyaya. Karapat dapat siyang purihin at sampahin. Itaas natin ang pangalan ng Panginoong Yesus. Let the name of the Lord be magnified, be exalted, be glorified. Hallelujah, hallelujah. Yes, O Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, marami pong salamat sa iyong kabutihan. Ang iyong pag-ibig sa amin ay walang hanggan. Salamat po, O Diyos, sapagkat simula pa lamang ng likayin mo ang mundong ito'y pinili mo na ang bawat isa sa amin. Salamat po, O Diyos, ngayong umaga'y ihayag mo ang iyong kabutihan, ang iyong kadakilaan. Lord, hayaan mo po ang iyong presensya ang siya maging tagapagturo namin. And give us, Lord, knowledge and wisdom coming from you. Nihanda mo ng puso at buhay ng bawat isa. Even, Lord, ang iyong lingkod. Hide me under the shadow of your cross. Let your name be exalted, be glorified. May the Spirit of the living God be our teacher and programmer this morning. Lord, I declare that something good, something best is going to happen upon your people. And thank you, Lord, for this is the day that you had made. We will rejoice and be glad in it. We honor you, Lord. We praise you. We glorify your name. Tanggapin yung lahat ng karangalan, papuri, pasasalamat, Ama, sa matamis at pangalan ng aming Panginoong Yesus. Ang lahat ay magsabi ng Amen. Malakas na palakpak sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise God. Sige po, maupo ng lahat.
Amen. Praise the Lord. Amen. Lahat ng mga bata, tinatawagan natin saglit. Lahat ng bata, bago kayo turuan ni Teacher Clydes at ni Teacher Aisa Alam. Kayo ba sa bata? Sige, lahat ng bata, saglit dito at ating ipagpepre ang ating mga bata. No? Ang mga children po natin. Amen. Alam niyo po, ang sabi ng Psalms 127 verse 3, children are a gift from God. Ang mga bata po'y regalo daw mula sa Diyos. Yan ay kayamanan ng mga magulang. No? Na kaya nga po, nasa mga bata ang ikagaganda ng kinabukasan ng ating panahon. No? Kaya po, kailangan nating i-prepare ang mga bata sa panahong darating. Na ang mga batang ito na regalo ng Diyos sa mga parents, ngayon pa lamang po'y maihanda na po sila. No? Kaya atin po silang ipanalangin. Sige po, ito nating lahat ang ating mga kamay sa kanila. Ama naming Diyos, sa pangalan ng aming Panginoong Yesus, ang mga bata pong ito'y ini-offer namin sa iyo. May your kingdom come, may your will be done. I release, Lord, your blessing sa mga bata pong ito, your covering, your protection. In the name of Jesus, Lord, give them, O Lord, good health, O God. Wisdom, knowledge na nanggagaling sa iyo. Sila po'y lumaking matatalinong bata, O Diyos, at naglilingkod po sa iyo. Lord, pagpalain niyo po ang mga batang ito. Sila po'y magbigay ng kaluguran sa iyong pangalan. Surround them with your glory, with your power, O God, in Jesus' name. I release, Lord, your covering, your power, O God, sa mga bata pong ito. In the name of Jesus, Lord, in Jesus' name, magre-raise up ka sa mga batang ito ng engineer, ng abogado, Panginoon, ng teacher, pastor, evangelist, in the name of Jesus, sa takdang panahon. Lord, I release prosperity and blessing, Lord, na nanggagaling po sa iyo. Salamat, mangyari ang pangarap mo po sa mga batang ito at sila po'y mapalaki ng mga magulang nilang naayon sa iyong salita. Thank you, Lord. I entrust their lives unto you, Father God. We honor you, we praise you. In Jesus' name, amen. God bless you. Ayan. Sige, dalhin sila sa likod. Ayan, ang ating security, Kuya Ferdy, gagayad kayo. Amen. Praise God. Ngayon po ay unang linggo ng Abril. At, ayan, no? Amen. Sige, lahat ng mga bata, ayon. Amen. Praise the Lord. Amen. Ayan, welcome po ang bawat isa sa atin ngayong umaga. At meron pa tayo ng galing ng Bohol, no? Kandiya, ayan, si Mama ni Jennifer. Ayan, welcome po dito sa ating main church, sa Jesus Be Lifted Up Church. At meron ding galing ng, Sambales? Bataan? Dito lang. Binangunan. Ayun, sila nanay. Ayan, Rizal. Ayan, no? At siyempre, yung ating galing ng Mindoro, Ate Evie. Ayan, praise God. Ate Aisa, ayan, yung ating mga kapatid sa Panginoon. Amen. Welcome sa buhay ng bawat isa dito po sa ating gawain ng Panginoon. Amen. So ngayong buwan na ito, ang nilagay ng Diyos sa aking puso ay ang isang salita na kung saan ay kailangang maisakatuparan at maisagawa ng mga mananampalataya sa kanyang pamilya, sa kanyang kapatid, at ganun din sa pamilya ng Diyos dito po sa atin na ibinigay ng Panginoon. So buksan natin ang ating mga Bible sa Genesis chapter 4. Ayan. Sa mga nanonood po sa kanilang tahanan, si Mamang dyan sa Kalapan, si Ate Jeanette, sila ay talagang regular na nagwawat sa atin. Ganun din si Brother Rain dyan sa Guam, no? Si Erilyn, sila mag-asawa. Praise God. At si Pastor Aaron dyan sa Winnipeg, no? See you next month. God's willing. Kaya, amen, amen. Genesis chapter 4, verses 1 to 11. Ayan. Ay, sorry. Amen. Basahin po natin. Genesis chapter 4, verses 1 to 11. Sinipingan ni Adan ang kanyang asawa
at ito'y nagdalang tao. Mag-asawa po si Adan at si Eva, na unang taong nilikha ng Diyos. No? Nang isilang ang kanyang panganay na lalaki, ay sinabi ni Eva, nagkaroon ako ng anak na lalaki sa tulong ni Yahweh. Kaya Cain ang ipinangalan niya. Verse 2, sinundan si Cain ng isa pang anak na lalaki, at Abel naman ang ipinangalan dito. Naging pastol ito, at si Cain naman ay naging magsasaka. Dumating ang panahon na si Cain ay naghandog kay Yahweh ng ani niya sa bukid. Nag-offering. Verse 4, kinuha naman ni Abel ang isa sa mga panganay na kanyang kawan. Pinatay niya ito at inihandog ang the best o pinakamainam na bahagi. Si Yahweh ay nalugod kay Abel o nasiyahan sa kanyang handog. Verse 5, ngunit hindi niya kinalugdan si Cain at ang handog nito. Dahil dito, hindi mailarawan ang muka ni Cain sa tindi ng galit. Kaya't sinabi ni Yahweh, anong ikinagagalit mo, Cain? Bakit ganyan ang mukha mo? Kung mabuti ang ginawa mo, dapat kang magsaya. Kung masama naman, ang kasalanay tulad ng mabangis na hayop na laging nag-aabang upang lapain ka. Nais nitong pagharian ka, kaya't kailangang mapaglabanan mo ito. Isang araw, niyaya ni Cain ang kanyang kapatid. Abel, pumunta tayo sa bukid. Sumama naman ito, ngunit pagdating nila sa bukid, ay pinatay ni Cain si Abel. Tinanong ni Yahweh si Cain, where is your brother? Nasaan ang kapatid mong si Abel? Sumagot siya, hindi ko alam. Bakit? Ako ba'y tagapag-alaga ng aking kapatid? Am I my brother's keeper or am I my brother's guardian? No? Verse 10, sinabi ni Yahweh, Cain, ano itong ginawa mo? Sumisigaw sa akin mula sa lupa ang dugo ng iyong kapatid at humingi ng katarungan. Sinusumpa kita ngayon at hindi mo na maaaring bungkalin ang lupa dahil dumanak doon ang dugo ng kapatid mo na iyong pinaslang. Ayan. Hanggang doon na lang muna po tayo siguro. Ayan. Amen. No? Sa umaga pong ito ay ang ating pinakatema ng pag-aaralan is, am I my brother's guardian? Ako ba ay tagapag-alaga? Ako ba ay tagapag-ingat ng aking kapatid? Ako ba ay tagapagbantay? No? So dito sa binasa natin, nakita po natin na nung nagsasama ang unang taong nilikha ng Diyos, si Adan at si Eva, nagkaroon sila ng bilang pinagsama ng Diyos, nagkaroon po sila ng supling. No? At ang unang naging anak nila ay Cain, ang ibinigay ng pangalan ni Eva. At nasundan pa ito ng anak, ang pangalawang anak ay Abel. Yun ang ipinangalan. No? At dito nakita natin, sa pangyayaring ito, meron silang iisang purpose na ginawa. At ang layuning ito ay ang sumamba sa Diyos. No? Sinamba nila ang Panginoon sa paanong paraan? Naghandog ang magkapatid. Anong sabi? Ang bunso, yun daw bunso ay naging pastol ng tupa, nag-aalaga ng mga tupa. He became a shepherd. No? At yun naman panganay ay nagpa-farmers, nagbubungkal ng lupa sa bukid, nagsasaka. So magkaiba yung kanilang ginagawa sa buhay. Dumating ang sandali, pareho silang nag-offer kay Lord. At pag ikaw ay nag-offer kay Lord ng isang bagay, ipinapakita mo na sa paghahandog mo, katulad din po natin, merong panahon tayo na nag-offering, naghahandog tayo, at yung paghahandog na yon ay pagpapakita na yun ay oras para sambahin ng Diyos. Kaya when we become dumarating na ang sandali na tayo nag-offering, sumasamba pa rin po tayo sa Diyos diyan, no? Nagbibigay tayo ng mataas na parangal sa Diyos, papuri, at sa paanong paraan, yung nga sa offering, katulad ng ginawa ni Cain at ni Abel. So nakita natin, naghandog si Abel ng pinatay niya raw yung isa sa pinakamataba at magandang alaga niyang tupa, no? At pinili niya yung pinakamainam na bahagi. Ano ba ang pinakamainam na bahagi sa katawan ng hayop? Baka pigi, no? Or ano man yung pinaka
malusog doon, maganda, matapos niya itong mapatay, inihamdog ni Abel kay Lord. At ang sabi nung binasa natin, natuwa ang Diyos, nalugod ang Diyos kay Abel sa kanyang ginawa. No? At nang si Cain naman ay magandog din sa Panginoon, hindi nalugod ang Diyos sa inihamdog niya. Pareho naman sila nag-offering. At ang inihamdog ni Cain mula sa Panginoon ay galing sa kanyang pagsasaka. Maaaring gulay yon o halaman, pero hindi nalugod ang Panginoon. At dahil doon, nagalit si Cain. Nagtampo siya. Hindi maipinta yung mukha niya at ito'y nakikita ng Diyos. Kaya tinanong siya ng Panginoon. O bago siya tanungin ng Panginoon, dahil nga nagalit siya, hindi siya natuwa, anong ginawa niya? Niyaya niya ang kapatid niya, si Abel. Abel, pasyal tayo sa bukid, halika, mamasyal tayo ron. At sumama naman ang bunsong kapatid. At nang sila naroon na, ano ang sabi ng binasa natin? Pinatay ni Cain si Abel. No? Tama po ba? Amen? So pinatay siya. Abel is the second son of Adam and Eve. Abel is a shepherd. Meaning of the name Abel is breath. No? Breath, hininga. At ang sabi roon, na matapos na mapatay ni Cain si Abel, ito na ang Diyos. Kinausap, kasi during that time, nakakausap ng direktahan ng Diyos, si Adan at si Eva, pati na ang mga anak pa ni Cain, ni Abel, o ni Adan at ni Eva nung panahon na yun. Kinausap ng Diyos. Sabi ng Panginoon, Cain, where is your brother? No? I don't know. Wala, hindi ko alam. No? Am I my brother's keeper? Am I my brother's guardian? Yun ang sagot, no, ni Cain. So, pag sinabing guardian, meaning, what is mean by guardian? It is a person who has the legal right and responsibility of taking care of someone. No? A person who has the legal right, meron siyang karapatan at responsibilidad na alagaan ang sinuman. No? So, yun yung guardian. Katulad nung, halimbawa, may mga parents, kinupkup niya itong batang ito. Siya ang tatay yung guardian, tagapagbantay, tagapag-alaga, tagapag-ingat, at ako na ang may responsibilidad na sa lahat ng kanyang kailangan, ako nang bahala. Yan, siya yung nag-guide. No? Another thing is, a guardian is a keeper, yan, or protector who looks after the welfare of other people. No? Siya yung nag-iingat, nagpo-protect, tinitignan niya kung ano ang kapakanan ng ibang tao. Yun yung guardian. No? So, tinanong ng Diyos si Cain, nasaan ang kapatid mo? Kasi alam na ng Diyos na pinatay niya ang kapatid. No? So, the first human born on earth becomes the first murderer. Ang unang taong naipanganak sa mundong ito, ng magulang, ay naging unang mamamatay tao. At yun nga po, si Cain. No? The wickedness of the wicked brings a curse upon all they do. Ang masama daw, o ang kasamaan ng isang masamay, nagdadala ng sumpa sa lahat ng kanyang gagawin. Yun ang nangyari kay Cain. No? So, tinanong siya ni Lord, nasaan ang kapatid mo? Hindi ko alam. No? Ako ba'y tagapangalaga ng kapatid ko? At ano ang sabi ng Diyos? No? Yung binasa natin kanina. Ano ang sabi ng verse 11? Sinusumpa kita ngayon at hindi mo na maaaring bungkalin ng lupa dahil dumanak doon ang dugo ng kapatid mo na iyong pinaslang. Verse 10, balikan natin saglit. Sinabi ng Panginoong Cain, ano itong ginawa mo? Sumisigaw sa akin mula sa lupa ang dugo ng iyong kapatid at humihingi ng katarungan. So, yung dugo ng kapatid niyang si Abel, sumisigaw ng justice. No? At ito'y nakikita ng Diyos, nadidinig ng Diyos. Kaya kinausap niya si Cain dahil kailangan magbayad si Cain sa ginawa niyang kasalanan sa kapatid niya. No? Ano ang naging ugat? Bakit pinatay ni Cain si Abel? Nagalit siya. At maaaring nainggit siya kasi hindi nalugod si Lord sa kanya, doon sa kapatid niya. No? At dahil doon, yung pinatay niya.
kayo po sa mga matatandang kapatid. Meron po dito sa atin na maaaring ikaw ay kapatid na panganay. Meron kang bunsong kapatid. No? Meron kang nakababatang kapatid na ikaw ay kinikilala bilang eldest sister o eldest daughter. No? Meron kang nakababatang kapatid, isa o dalawa. Tulad ni Cain, meron siyang responsibilidad bilang matandang kapatid na dapat ay gampanan niya. No? Pero ano ang ginawa ni Cain? Hindi niya ginampanan ang kanyang responsibilidad sa kanyang minamahal na kapatid. Bagkus ano ang ginawa niya? Si Abel napakaiksi ng kanyang kasaysayan na ipinakita sa Bible. Nag-aalaga siya ng tupa, pagkatapos naghamdog kay Lord, tapos na ang buhay. No? Nawala na. Kinitli ng kanyang kapatid. Bilang brother o sister ng iyong kapatid na ikaw ay matanda o nakakatandang kapatid, sa spiritual man o sa physical man, ano ba yung role o responsibility ng isang guardian? Di ba? Sabi niya, am I my brother's guardian? Ako ba'y tagapangalaga? Ako ba'y tagapag-ingat ng aking kapatid? Ano ba yung role niya? Tignan po natin. No? Major role of Cain as guardian for his brother Abel. Ano yung major na role na dapat gampanan ni Cain bilang tagapangalaga ng kanyang kapatid na hindi niya ginampanan? Bagkus, wala, pinutol niya agad sa maikling panahon ng buhay ng kanyang kapatid. Hindi na natuloy ang dapat niyang gampanan. Tignan po natin sa buhay ng bawat isa sa atin. Bilang ikaw ay kapatid sa pananampalataya, kapatid ng iyong nakababatang kapatid physically, ano yung role natin sa kapwa natin, sa kapatid mo physically, maging sa spiritual? Ano po yung kailangan nating gampanan sa kapatid natin? Ito po ang ating tatalakayin. No? Major role of Cain as guardian for his brother Abel. Even in Christian community or as brother in Christ or sister in Christ. Ano yung dapat sana'y gampanan ni Cain na hindi niya nagawa? Kasi pinatay niya na nga, wala na. No? Tayo po, may mga kapatid pa tayo sa pananampalataya, kapatid physically, na sa loob ng tahanan ay kailangang madama ng kapatid mo sa laman ang iyong responsibilidad bilang nakakatandang kapatid, ikaw ng iyong bunsong kapatid. Una, no? Number 1 is to take care. No? Sabihin natin, take care. Ang role at responsibilidad ng nakatatandang kapatid, no, ay pangalagaan mo siya. I-take care mo siya. No? Or to guard. Tungkulin siyempre ng isang nakatatandang kapatid na pangalagaan mo yung bunso mong kapatid. Kung 3 ang kapatid mong nakakasumunod sa iyo at ikaw ang panganay, no? Dapat mo siyang pangalagaan, dapat mo siyang bantayan, to guard, to feed, no? Pakainin mo siya. 'Di ba nakakatuwa yung minsan may pamilya sa atin dito eh. May panganay na lalaki, tapos may maliliit pang mga 5 maliliit, no? Parang 8 ang magkakapatid. Tapos makikita nyo, pag nakita mo silang nagtutulungan, nagbibigayan, nag-aalalayan, kasi ang liliit pa, mga nagtatrabaho na. So makikita mo na isang pamilyang pwede mo ipagmalaki. Bagamat hindi sila marangya ang buhay, walang malaking bahay, pero makikita mo sa magkakapatid yung nagtutulungan sila. Amen po ba? Nakita mong nag-aalagaan sila sa isa't isa. No? Dahil napapalaki sila ng kanilang magulang na sa bagamat ganun ang estado ng buhay nila, pero pwede mo ipagmalaki kasi hindi sila nag-aaway-away, tinutulungan niya yung bunso niyang kapatid, inaalagaan, tinutulungan ng magulang, pinapakain. So ito po yung pamilyang gusto ng Diyos. No? Nakalimutan ni Cain na ito ang dapat niyang gampanan. Pero dahil nga pinasok siya ng galit, ng inggit, ayun, pinatay si Abel. Tapos ang buhay ng kapatid. No? Ano pa? To strengthen in times of trouble. Palakasin ang iyong kapatid sa panahong may kaguluhan. Palakasin mo siya. No?
Nakalimutang gampanan ito ni Cain. To depend, if someone hurt your brother or sister, ipagtanggol mo ang kapatid mo. Pero hindi na nga nagawa ni Cain eh. Ito sana yung dapat niyang gampanan. Kaya bilang isang kapatid, na babae ka o lalaki at meron kang nakababatang mga kapatid, gampanan po natin ito dahil ang Diyos ay matutuwa sa atin. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Malulugod ang Panginoon kapag ganito ang ginagawa ng isang kapatid, no? Sa kanyang pamilya. Napakahalaga na pangalagaan niya ang kapatid niya. Kaya ako sa aming mga anak ay nakikita po namin yung kanilang pagtutulungan, pag-aalagaan, pagbibigayan, kasi ito po yung modelong pamilya na gusto ng Diyos na maipakita. At kami po bilang isang pamilya rito, bilang kinikilala po ninyo na spiritual head o father ng J-Blue family, ay hindi po lingid sa inyo ang aming pamilya. No? Nandito lang po kami magkakalapit. No? May mga panahong sila'y namamasyal, magkakasama yung magkakapatid, pati yung mga anak-anak nila at minsan nakakasama kami. Dahil ito po ang nakalulugod na maging takbo ng pamilya, no? Sa araw-araw na buhay sa harapan ng Diyos. At ito'y nakalimutan ni Cain. Nawala at hindi niya nagampanan ang dapat niyang gampanan sana sa kapatid niya. Na dapat niya itong pangalagaan. Kaya kung may mga kapatid pa po kayo, no? Na nasa pangangalaga nyo bilang ikaw ay elders, brother or sister, ito ang nakalulugod sa Diyos, pangalagaan ang mga kapatid. Amen po ba? No? Kasi nga kung minsan may mga pamilya, baliktad ang nangyayari. Imbis na magmahalan, magbigayan, magtulungan. Walang ginawa araw-araw kundi magbangayan, mag-away, magsigawan. No? Hindi itong pamilyang nilikha ng Diyos. Family is the basic unit of the society. Family was ordained by God. Kaya yung magkakapatid na nagtutulungan, nagbibigayan, nalulugod ang Diyos diyan. At walang magagawa ang Diyos kundi pagpalain ang pamilyang yan. Palapakan natin ang Panginoon. Amen. No? At pinagpapala talaga ng Diyos ang pamilyang ganon. No? Pero yung pamilyang away-away, division sila, magulo sila, wala. Lalong curse ang dumarating. Kasi nga, magulo eh. No? Kaya kita nyo, na-curse si Cain kasi hindi niya ito ginawa sa kapatid niya. No? Sabi nga ng Panginoon sa Matthew chapter 5 verse 43 to 48, basahin ko sandali. Matthew 5:43 to 48. You have heard the law that says, love your neighbor. Narinig niyo ang sinabi ng kautusan, ibigin mo ang iyong kapwa at mamuhi ka sa kaaway mo. Pero sabi ng Panginoon, ito ang sabi ng Panginoong Hesus, love your enemies. Pray for those who persecute you. Panalangin mo yung umuusig sa iyo. In that way, you will be acting as true children of your Father in heaven. For He gives His sunlight to both the evil and the good, and He sends rain on the just and the unjust alike. If you love only those who love you, what reward is there for that? Even corrupt tax collectors do that much. If you are kind only to your friends, how are you different from anyone else? Even pagans do that. But you are to be perfect, even as your Father in heaven is perfect. So, kaya kung may mga taong umuusig sa iyo, nagagalit sa iyo, sabi ni Lord, huwag ka mamuhi, mahalin mo sila. Amen po ba? Ito ang sinasabi ng Panginoon. Kaya nga as one family of God, di ba, ang sabi ng awit natin kanina sa simula, I love this family. I live in this family God has given us. I love this family. I live in this family God has given us. For we are called to be a J-Blue family. Yan, di ba? Palapakan natin si Lord. Amen. Pamilya tayo ng Panginoon. Kaya nga ako sinisikap ko na ang matrain at ma-disciple at mabuong isang Kristiyano dito po sa atin ay hindi lang disciple, hindi lang believers, kundi sons and daughters. No? Yung mabuo sa spirit natin, anak ko ito. Anak ko itong taong ito sa spiritual. Kaya kung may mga problema man, pagsubok, darating ang oras dahil kinikilala kang ama o ina sa pananampalataya ng nabuo mong Kristiyano, spiritual sons and daughter, darating ang sandali,
Parang sa physical, di ba yung anak kung nagkamali sa parents niya, nawalay ng ilang panahon, darating ang sandali, bumabalik sa magulang niya kasi anak siya. Amen po ba? Ganon din po tayo. Tayo rito, pamilya tayo. No? Kaya sabi mo sa katabi mo, kapamilya kita. Sa likod, sabi mo, kapamilya kita. No? Amen. Sabi nyo pa rin, hindi ako nagbabago sa iyo. Hindi ako nagbabago sa iyo. No? Ayan. Mahal pa rin kita. No? Ayan. No? Kasi pamilya tayo eh. No? Amen po ba? Palapakan natin muli ang Panginoon. Hallelujah. No? At syempre, ito yung pangalawa na role na dapat sana gampanan ni Cain pero hindi niya nga nagawa. Is to love unconditionally. No? Love unconditionally. Yung pagmamahal na walang kondisyon. No? Na kahit na dapat sana nga ay mahalin niya kapatid niya, pero baliktad nga eh. Inaway niya, sinaktan niya, pinatay niya. At dapat sana ay mahalin ang kanyang kapatid. No? Pero baliktad lahat ng nangyari. Hindi mo mamahalin ng kapatid mo dahil binigyan kanya ng material. No? Hindi mo mamahalin ng kapatid mo dahil mabait siya sa iyo. No? Hindi mo mamahalin ng kapatid mo dahil lagi kang inaaway. Kung inaaway ka, yun nga sabi ni Lord, mahalin, wag mamuhi. No? Kaya mahal mo siya dahil mahal ka niya. Hindi lang dahil mahal ka niya. Kahit hindi ka niya mahal, mahalin mo pa rin. No? Amen po ba? Dahil ito po kasi ang nakalulugod talaga sa Diyos eh. No? Di ba yung binasa natin, Matthew 5:43, narinig ninyong sinabi, ibigin mo ang iyong kapwa. No? Yun ang sabi ni Lord, ibigin ang kapwa. Kamuhian mo ang iyong kaaway. Hindi yun. Kundi ibigin ang kapwa. Sabi ni Lord, ito naman ang sinasabi ko, ibigin ninyo ang inyong kaaway, ipanalangin ninyo ang mga umuusig sa inyo. Yan. Kaya pag may mga umuusig sa atin, ipag-pray. No? Ipanalangin. Upang kayo maging tunay na anak ng inyong ama na nasa langit. Sapagkat pinasisikat niyang araw sa mabubuti, gayon din sa masasama. At nagpapaulan siya sa mga matuwid at sa mga di matuwid. Kung ang mamahalin lamang ninyong mamahalin, o ang mga nagmamahal sa inyo, ang siya lamang ninyong mamahalin, ano pang gantimpala ang inyong maasahan? Hindi ba't ginagawa rin niya ng mga maniningil ng buwis? At kung ang mga kapatid lamang ninyo ang inyong binabati, ano ang ginagawa ninyong higit kaysa iba? Hindi ba't ginagawa rin iyan ng mga hentil? Ayan. So kaya dito makikita natin, si Lord nag-utos siya, nagbigay siya ng command. Ano ang command ni Lord? John chapter 13, verse 14, 15. 34, 35. John 13, 34, 35. Sabi ng Panginoong Sus, a new commandment I give unto you. Isang bagong utos ang binibigay ko sa inyo, that ye love one another. As I have loved you, that ye also love one another. By this shall all men know that ye are my disciples, if ye have love one to another. Yan. So malalaman ng lahat, ng marami na talagang alagad tayo ni Lord. Kasi bakit? Nagmamahalan tayo. Amen. No? Ulitin natin, mahal kita kapatid. No? At yung pagmamahal na yun, dapat nadadama, no? Nararamdaman. No? Dahil ang totoong pag-ibig hindi natutuwa sa gawang masama, di ba? 1 Corinthians chapter 13, verse 1 to 13. Kwento ko na lang sa inyo yung passage na yan, ano? Ano ang sabi sa 1 Corinthians? Makapagsalita man tayo ng wika ng mga tao at ng mga anghel, kung wala naman tayong pag-ibig, para lamang tayong kampa ng umaalingaw-ngaw o pompyang na kumakalampag. Pag wala yung pag-ibig. Kung ako man ay may kakayahang magpahayag ng salita ng Diyos, umunawa sa lahat ng hiwaga, kung mayroon man ako ng lahat ng kaalaman at malaking pananampalataya, ano pa't nakapagpapalipat ako ng mga bundok, ng problema, pagsubok, ngunit pag wala naman akong pag-ibig, walang kabuluhan. Kaya ang pag-ibig ang pinakadakila sa lahat, di ba? Verse 13. No?
Ipamigay man daw ng isang tao ang kanyang ari-arian, ialay ang katawan upang sunugin. Pag wala ang pag-ibig, wala ring mapapala. Kaya napakahalaga po ng pag-ibig. No? Ano nga ba ang pag-ibig? Ang pag-ibig ay matiyaga. Love is patience. Matiyaga ka pa rin. No? Andun yung pagtsatsaga mo. Maganda ang loob. No? Maganda ang kalooban. Hindi mainggitin. Hindi mayabang ni mapagmataas. Hindi palalo. No? Hindi magaspang ang pag-uugali. Hindi makasarili. Hindi magagalitin at mapagtanim sa kapwa. Hindi niya ikinatutuwa ang gawaing masama. Ngunit ikinagagalak ang katotohanan. Ayan. Ang pag-ibig ay mapagpatawad, mapagtiwala, puno ng pag-asa, at mapagtiis hanggang wakas. Yan ang pag-ibig. No? Kaya ang espiritu na ito, kailangan nakikita sa atin yan at nadarama. Amen po ba? Importante bilang isang pamilya ng Diyos, ipadama natin sa kapatid natin ang pag-ibig ng Diyos na narito sa puso natin. Amen po ba? At nadadama yan sa panahon ng eto na ang testing. No? Na kahit ikaw ba ay binato, pinagsalitaan ng masakit na salita, ano igaganti mo? Bato rin o tinapay na may garapon? No? Ibabato. No? Basag yun, delikado yun. No? Kailangan bigyan natin ng tinapay. No? Pero ang tendency ko minsan, para tayong si Cain. Para kang si Cain, hindi mo mang pinatay na literal, physically ang kapatid mo, pero dahil sa mga hearsay, mga salita-salita, yung spiritual life ng kapatid mo, unti-unting nadadang bumabaksak. No? Meron tinatawag na verbal strike, parang nasusugatan siya, yung spirit niya, yung heart niya. Kaya ano nangyayari? Na-hurt siya. No? Nasasaktan siya. So, anong sabi nung una? Alagaan natin. At mahalin natin ang kapatid natin unconditionally. No? No? Na wala kang kondisyon. Kahit ano pa ang kalagayan mo o kalagayan niya, ano man nangyari, mahal pa rin natin siya. Amen po ba? Kaya dito, si Satanas at ang mga demonyo, anong sabi ng verse na binanggit ni Brother Van kanina, yung Romans 8, no one can separate us from the love of God. Mula sa pag-ibig natin sa Diyos. Yung bang kahubaran, pagsubok, tabak, kahirapan, pag-uusig, no? Hindi tayo maihiwalay nito sa Diyos. No? So yan yung pangalawa. Love unconditionally. No? Hindi tayo naghahanap ng kondisyon. Iibigin ko siya kasi mahal niya ako. No. Hindi ko na siya ibigin kasi sinaktan niya ako. No. Ang pag-ibig, kahit anong sitwasyon, no? Tulad ng Panginoong Hesus. No? Di ba ang Panginoong Hesus, dinuran, binato, itinakwil, pinagwikaan ng masasakit na salita, maraming sinabi sa kanya, pero mahal niya pa rin ang tao. Amen po ba? No? Pangatlo, Cain should understand his brother and forgive. Dapat sana inunawa ni Cain ang kapatid niya at patawarin. No? Nagalit siya. Imbis na andun na lang yung unawain niya, hindi siya kinalugdan, hindi natuwa ang Diyos sa inihamdog niya, pero nagalit siya sa kapatid niya na dapat sana kung nagalit man siya, pinatawad niya, pero hindi, baliktad, pinatay niya. No? Na dapat sana inunawa niya na lang tinapos niya na agad ang buhay ng kapatid niya. No? Kaya ang sabi ng Diyos, no? Kaya nga siya tinanong nasaan ang kapatid mo? Nailalarawan kasi sa mukha mo at nakikita ng Diyos na wala na ang kapatid mo, kaya tinatanong siya. Patay na no? At iba ang sagot niya, ako ba'y tagapag-alaga ng kapatid ko? No? Alam niyo po, ang bawat isa sa ating dito, tanggapin natin at sa hindi, you and me, no? We are brothers and sisters guardian. Gagabayan natin, iingatan natin, pangangalagaan natin ang kapatid natin sa pananampalataya. Amen po ba? No? Palapakan natin ang Panginoon. No? Kasi ang kaaway natin, gusto niya manira, gusto niya wasakin tayo, yung magandang samahan natin. Gusto niyang guluhin ang magkakapatid. Physically, sa spiritual, ganun din. Pero talo na si Satanas. No? Hindi siya magtatagumpay kapag nagahari ang pag-ibig. No? Amen po ba? No? Gusto kasi ng kaaway, talagang naalala ko, nasa Bohol kami.
No? Umaga po, no? Biglang may nangyari, yung contact person namin doon sa crusade, biglang nag-back out, no? Umayaw. Siya ang contact person doon para maganap yung krusada at siya ang magtutuloy-tuloy nung gawaing sisimulan. Aba, nag-back out, umayaw na, tinawagan ng anak. Di parang nanlumo ang anak, sabi ko, tawagan mo ang papa mo. At tinawagan, sige, kausapin ko. Di tanghali na, mga 1:00, 2:00. Kinausap ko, ganyan, ganito, ganyan. Kung maya-maya bumalik, dumating, okay na siya, no? At natuloy ang krusada, no? Kasi makikita mo yung atake ng kaaway eh. Pag may actual na gera na ang laban, at ikaw ay susuko, di napahiya ang Panginoon, no? Natutuwa si Satanas at ang mga demonyo, no? Parang matatalo tayong lahat. Ganun ang kaaway, kung kailang may actual na laban at gera na, ikaw ay susuko, di napahiya na ang Panginoon. Kaya dito sa atin, kapag may gera, tuloy ang laban, walang susuko. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Amen. No? So kaya nga, napakahalaga po na katulad ni Cain, nalimutan niya ito na dapat sana magkaroon tayo ng understanding. No? Kaya ang sabi ng Jeremiah 3:15 I will give you the shepherd. I will give you the pastor. No? Na malapit sa puso ko, sabi ng Panginoon, who will teach you the knowledge and understanding. Kaya tayo, binibigyan tayo ni Lord ng pangunawa para sa maliliit at mga malalaking bagay, naroon doon pangunawa. Mahalaga po yung pangunawa. Sabihin nyo, pangunawa. Kasi minsan maliit na bagay, parang yung minor, ginagawa agad nating major. Ang liit-liit, parang napakalaki na. Yung namang major, parang okay lang sa atin, napakaliit. Pero ang totoo, malaki. No? So kaya nga, purihin po ang Panginoon. Si Lord nais niya na sa mga nangyayari sa buhay natin, iba't iba ang sitwasyon na i-encounter natin sa buhay araw-araw. No? Kaya pag may pangunawa sa puso't isipan natin, hindi lalaki ang problema. Amen po ba? No? Madali mo siya masusolusyonan kasi andun yung pangunawa no? Understanding. At ito hindi nagawa ni Cain, no? Na kailangan nating isagawa sa ating mga buhay bilang mga Kristiyano. Kaya mahalaga po yung kung may konting nagkamali, patawarin, no? Bakit? Ngayon, Abril na, mahal na araw na naman. Maalala naman natin yung unang araw na mahal na araw. No? Di ba ang Panginoong Jesus pinako sa krus? Ano yung unang binanggit niyang salita roon? Luke 23:34. Habang nakapako siya, Father, forgive them for they do not do what they are doing. They do not know what they are doing. Hindi nila alam ang ginagawa nila. No? Nag-asya ng Ama, patawarin mo sila. Kasi mga tao, binabato siya, tinutuya, pinagtatawanan, pero anong lumabas sa bibig niya? Pagpapatawad. No? Kaya matanim sa puso't isipan natin ang spirit of forgiveness, yung pagpapatawad. Lalo't kapatid mo siya sa laman, no? O kapatid mo siya sa espiritual, no? Na hindi tayo matulad kay Cain, no? Wala sa kanyang pangunawa at walang pagpapatawad, pinatay agad ang kapatid, no? Pero wala dito noon. Amen? No? Nandito tayo para magmahalan bilang isang pamilya ng Diyos. Amen po ba? Palapakan natin muli ang Panginoon. Hallelujah! No? Be a channel of reconciliation. Kung may nakita kang kapatid na medyo may konting trouble, ay maging dahilan ka para mabuo sila, magkabati sila. No? Maging dahilan tayo para magkasundo ang na hindi nagkakaunawaan. Maging daluyan tayo ng pagkakasundo. Maging daan tayo ng pagbabati. No? No? Alam nyo sa Bible, di ba sabi ni Lord, kapag ikaw ay naging daan ng pagkakasundo ng kapatid mo, ang Diyos tuwan-tuwa at pagpapalain ka. No? Pero pag ikaw ay naging daan ng may apoy na ngang maliit, naglagay ka pa ng gatong, kaya lumaki apoy, no? Hindi matutuwa ang Panginoon pagka ganon. No? Anong kailangan gawin sa apoy? Kung merong apoy, di ba, tumatawag agad ng bumbero. Ayan. Dati nga na maraming bumbero para mapatay ang apoy at wag nang lumika ng malaking sunog. Sa spiritual, ganun din. Ang kaaway, gagawa yan ng apoy. No? Gusto niya lumaki ang apoy. Apoy ng mga pagsubok at problema, kaguluhan, trouble. No? Mga hindi pagkakasundo. Pero, andyan ang Panginoon para mapatay ang apoy na lika ng kaaway. Amen po ba? No? 'Di ba ang pamilya pag merong di pagkakaunawaan yung magkapitbahay,
Anong gagawin ng barangay council? Kakausapin, o di kaya dadali sa barangay captain, sa pinakaama ng barangay. Anong gagawin ng barangay? Mamamagitan at aayusin ang gusot. No? Sa spiritual, ganun din. Pagka mayroong mga nagaganap at nangyayari sa loob ng church, no, kailangan ipaalam agad sa pastor. Amen po ba? Malaman ko agad. Kasi pagka hindi ko pa nalaman at lumalaki na, pero napapatay naman ang apoy. No? Pero dapat kung maaari, maliit pa lamang, masolve na eh. Kasi nga, ang kaaway talaga, walang gawa yan kundi magwasak, manira. Tandaan natin, hindi si brother, hindi si sister, hindi katabi mo, hindi kapwa nating Kristiyano. Ang kaaway natin, ang kalaban natin. Ang kalaban natin, si Satanas at ang mga demonyo. Alam po ba natin yun? Amen? Ephesians 6:12, we wrestle not against flesh and blood. No? Hindi tao kalaban natin, kundi yung spirit na nandoon para manggulo at manira at magwasak. John 10:10, si Satanas na parito para magnakaw, pumatay at magwasak. Yun, magwawasak siya, manggugulo siya. No? Wawasakin niya ang buhay ng tao, sisirain niya. Marami siyang paraan na gagawin. No? Mga salita, no? Para magulo at mawasak, pero hindi magtatagumpay si Satanas. Bakit? Pag alam natin ang salita ng Diyos, ang katotohanan, no, na ang Panginoon na parito para bigyan tayo ng buhay, pagkaisahin, pagkasunduin, magmahalan. Pag alam natin na ito yung prinsipyo ng Diyos, na naparito siya para bigyan tayo ng buhay, ng pagkakaisa, ng pagmamahalan, magtatagumpay ang mga anak ng Diyos. Amen po ba? Kaya sabi mo sa katabi mo, tagumpay ka na. Sa likod, sa kabila, tagumpay ka na. No? Tagumpay na tayo. No? Kasi si Satanas, alam nyo, pagka may mga big activities, halimbawa, camp, lalo anniversary sa mga nagdaang panahon natin, pag mayroong gawa, kagaya ng krusada sa Bohol, no? Ang kaaway gagawa ng paraan para ma-stop, mahinto, at hindi ka papuntahin sa gawain, no? Gagawa siya ng paraan. Kaya kailangan matalino tayo, no? Huwag tayong padaig sa nangyayari. Kailangan tumayo tayo kahit ano pang gawin mo sa tanas na hadlang, tuloy pa rin ang gawain namin sa Panginoon. No? Ganun po. Hindi yung may problema, ayoko na, suko na ako. Mapapahiya tayo. Mapapahiya ang Panginoon. Kasi labanan po talaga ito eh. No? Spiritually, merong warfare talaga. No? Merong laban. So kaya, as a people of God, as a one family of God, ito ang nakalimutang gampanan ni Cain sa buhay niya. No? Na hindi nating dapat gayahin. Kailangan positive tayo. No? I-take care natin ang kapatid natin. No? Proteksyonan natin siya. Ipagtanggol natin siya. Mahalin natin siya ng walang kondisyon. No? Na gagawin mong lahat para sa kapakanan ng kapatid natin, para ma-win siya kay Lord at patuloy na siya magamit at makapaglingkod sa Panginoon. No? Kaya, meron kasi nagiging cause ng gulo ng division. Ito yung una. Isa lang itong bibigyan kong diin. Cause of division sa magkakapatid sa pamilya, maging sa spiritual, yung slandering. Yung paninira, siraan, na kahit minsan walang katotohanan, lilika ang kaaway ng gulo. Gawa ng kaaway yan manira, mag-away-away, pero hindi nga sa Diyos galing yan Ang kalooban ng Diyos, tayo ay buo. Amen po ba? Tayo ay iisa, united tayo, no? Nagkakaisa tayo. Kaya ang James chapter 3 verse 15-16, tingnan nyo, James chapter 3 verse 15-16. For jealousy and selfishness are not God's kind of wisdom. Such things are earthly, unspiritual, and demonic. For wherever there is jealousy and selfish ambition, there you will find disorder and evil of every kind. No? Kung saan daw naroon yung selos, makasarili, hindi ito katalinuhan galing sa Diyos. Ito'y makalupa at sa demonyo. No? Dahil kung saan daw naroon yung pagsaselos at sariling hangarin, yan, nandyan ang kaguluhan. No? So kaya nga, napakahalaga po talaga ng yung pag-ibig Natatakpan ng pag-ibig ang lahat ng masamang spirit. Pag nandyan talaga yung love, no? Kaya yung nagpa-practice ng slander is a demonic. Yung wala nang ginawa kundi siraan si brother, si sister, no? Na wala namang katotohanan.
Kaya yung mga taong na-engage sa mga ganito, no, yung paninira, nagsasalita ng laban sa kapatid, no, hindi ito sa Diyos, ito yung sa kaaway. Kaya hindi po tayo dapat paggamit, no? Na ngayon, tinuturuan tayo ni Lord na ang mga puso natin ay maging tama, maayos sa harapan ng Diyos. Dahil ang taong naninira, parurusahan ng Diyos. Nasa Bible yan, basahin ko sa inyo. Mga awit 101 verse 5. Psalms 101 verse 5. Siyang naninira ng kanyang kapwa'y aking wawasakin. No? God will destroy the slanderers. Di ko papayagan ang mapagmalaking hambog kung tumingin. Yan. Kaya pag titingin tayo, yung malamya. Yan. Wag daw parang ano. No? Yan. No? So kaya nga, sa ating kapwa, laging pairalin natin yung pagmamahal. No? Kasi ipapanis ni Lord yung mga slanderers. No? Ide-destroy ni Lord. Lilipunin niya. Isaiah 29 verse 21. Isaiah 29:21. Lilipunin ni Yahweh ang lahat ng naninirang puri. Mga sinungaling na saksi. Yung mga sinungaling na nagpapatotoo. At mga nagkakait ng katarungan sa matuwid. Yan. No? Lilipunin daw ng Diyos. Kaya tayo dito, praise God, no? Bilang isang pamilya ng Panginoon, purihin ng Diyos, dito nais ni Lord na talagang united po tayong lahat. Amen. At simula na po ito na ang pamilyang totoo ng Diyos dito sa J. Blue Family ay magpatuloy na magamit ng Diyos, maglingkod sa Kanya. Kaya ito yung ating verse sa huli, 1 Peter 3:9. Ito po. 1 Peter 3:9, huwag ninyong gantihan ng masama ang gumagawa sa inyo ng masama. Yun, pag may gumawa sa inyo ng masama, huwag mong gantihan ng masama. Huwag ninyong sumpain ang sumusumpa sa inyo. Sa halip, pagpalain ninyo sila dahil pinili kayo upang tumanggap ng pagpapala ng Diyos. Pinili daw tayo para pagpalain ng Diyos, tumanggap ng blessing. Kaya kung may nagalit sa iyo, sinumpa ka, i-bless mo sila. No? Pagpalain natin sila. Kasi lalo tayong pagpapalain ng Panginoon. Amen po ba? No? Kaya nga sa mundong ibabaw na ito, bilang tayo mga Kristiyano, mananampalataya ng Panginoon, no? Ito yung isa gawa natin sa araw-araw. I-apply natin, no? Na hindi katulad ni Cain. Na tayo, dito sa J. Blue Family, we are brothers and sisters guardian. No? Gabay tayo, kaagapay, katuwang sa ating kapatid. No? Na kung may nanghihina, encourage, palakasin. No? Hindi yung nakita mong nasa putik napunta sa putikan, ilulublub mo pa, no? Iangat natin sa putik ng pagkakamali, pagkakasala, no? Dahil ayaw ng Diyos na magkawatak-watak ang kanyang pamilya. Di ba sa pamilya, sa tahanan, no? Gusto nyo ba na yung mga anak nyo nag-aaway-away? Siyempre, hindi papayag ang magulang. Masaya ang mga parents pag nakita niya mga anak niya nagmamahalan, nagtutulungan, nagbibigayan, kung sino meron, nagbigay sa nangangailangan. Pero pag nakita na magulang yung mga anak niya, away-away, walang batian, no? Malungkot ang magulang. Tama ba yon? Amen? Hindi matutuwa ang parents na makita niya yung mga anak niyang magkakapatid, hindi nagbabatian, nag-aaway, may wall na nakalagay na pader na hindi magkakitaan, pero isang bahay ang tinitiran, hindi nagbabatian, no? Di ba masakit siya? Hindi magandang makita yung gano'n, masakit sa puso ng magulang yon. Sa spiritual, gano'n din. But thank God, anumang gusot sa buhay na ito, lahat ay naaayos, napaplantya. No? Kaya tayo bilang magkakapatid sa Panginoon, praise God, napakainam at napakagandang pagmasdan ang magkakapatid sa Panginoon, nagkakaisa at nagmamahalan. Amen? Palapakan natin ang Panginoon. Praise God. No? Kaya nga po, sa ating pamilyang ito ng Diyos na ibinigay sa akin, kayo po, pamilya ko kayo. No? Pamilya po ang turingan natin dito. No? Bilang isang church ng Panginoon, family po tayo. Ang kultura natin dito, kapatid kita, nanay kita, no? Hindi tayo magkakaiba. No? Handa nating gawin ang magagawa natin para sa kapatid natin. No? At hindi nating hahayaan ang kaway ay sirain tayo, guluhin tayo. Lahat ay inaayos sa tulong at biyaya ng Panginoon. No? Kaya I believe na sa paglaki ng ministry, sa expansion ginagawa ng Panginoon sa atin, ang kaaway din kumikilos siya. No?
pero hindi siya magtatagumpay. Tuloy yung ating mga mission na ginagawa. No? Next month ay pupunta po kami ng US, tapos Winnipeg, yung pastor natin doon, si Pastor Aaron. And then, pagbalik ko po, pupunta tayo ng Bukidnon sa Cagayan de Oro. No? Marami po tayo mga pinapupuntahan ng Panginoon para buksan yung mga gawain ng Diyos na ibinibigay ng Panginoon sa atin. No? Kaya andito ang ating pastor ng Zambales, Pastor Joseph. Palapakan natin ang Panginoon sa kanyang buhay. No? Talagang sacrifice, parang si Pastor Renato. No? Bibiyahe ng weekly yung kanya. Parang kayo ngayon, weekly, 5 hours, 4 hours. Mula Calapan City to Bulalakaw. No? 4 to 5 hours ang biyahe para sa gawain ng Panginoon. No? Kaya totoo yung John chapter 15 verse 13. Wala nang ihigit pa sa buhay ng isang tao na nag-aali ng buhay niya para sa kanyang kapwa. Wala nang higit pa sa kanya na iniaali mo ang buhay mo para ang kapatid mo sa pananampalataya mapalakas sa faith niya kay Lord. Maipahayag ang salita ng Diyos sa kanya. No? Wala nang higit pa sa taong nag-aali ng buhay para sa kanyang kapatid. Kaya ang bawat isa po sa atin dito, kung meron kayong kapatid, uulitin ko, ikaw ay elder sister o elder's brother, no? Na meron kang 2 o 3 kapatid, at ikaw ay halimbawa ang panganay, no? Alagaan sila. Bantayan, tulungan, suporta. Hindi mo alam yung kapatid mong tinutulungan mo na yan, pinagtsatsagaan mo at pinagtitiisan. Darating ang panahon, gaganda buhay niyan, yan ang susuporta sa iyo. No? Amen po ba? Yan ang magmamahal sa iyo, susuporta sa iyo. Baka kasi tawagin ka ni Lord one day, maging pastor, evangelist. Yung kapatid mo, natulungan mo, minahal mo. Pagdating ng panahon, pinagpala iyang gumanda ang buhay, tutulungan ka rin yan, susuportahan ka niyan. No? Dahil sa ginawa mo sa kanya. Kaya nga, yung ginawa natin sa kapwa natin, may takdang panahon na pagbalik ng ani sa ginawa natin sa kapatid natin. Amen po ba? At hindi makakalimutan ng kapatid natin sa laman o sa church, sa spiritual, yung mabubuting ginawa mo sa kanya. No? Yung ginawa mo sa kanya, hindi niya nalilimutan niya. Yung mabubuti. Kaya ngayon po umaga na ito, bilang tayo isang pamilya ng Diyos sa ministeryong ito, no? Nakita natin yung mga hindi nagawa ni Cain sa kapatid niya. Napaaga nang nawala si Abel. Pero iisa yung layunin nila, nag-offering kay Lord, nagandog. Dahil yun ang kinalulugdan ng Diyos. Na once na nag-offering ka, nagbigay ka sa Diyos ng mahalaga sa buhay mo, natutuwa ang Diyos. Sa palagay nyo, bakit hindi natuwa at nalugod ang Diyos kay Cain? Pareho naman sila nagandog. Si Cain galing sa binungkal niyang lupa. No? Si Abel galing sa alaga niyang hayop. Kinuha yung the best part at yun ang inihandog ni Abel kay Lord, kaya nalugod ang Diyos sa kanya. Sa palagay natin, tanong, bakit hindi nalugod ang Diyos kay Cain? Pareho naman sila nagandog. At ang inihandog ni Cain galing sa lupa. Kasi ang lupa, sinumpa Sa Genesis, di ba? Chapter 3, bago ang 4. Nung magkasala si Cain at magkasala si Eva at si Adam, no? Sinumpa ang lupa. Yamang sa alabok, ikaw ay galing sa alabok, balik ka rin. Nung mahulog sa pagkakasala si Cain at si Adan at Eva, nasumpa sila. Pinalaya sila sa Garden of Eden, no? At dahil lupa tayo, galing tayo sa lupa, yung binungkal ni Cain, lupa Nagtanim siya ron. Nung inihandog niya kay Lord, hindi nalugod ang Lord sa kanya. At maaring ang puso niya, hindi tama. No? Kasi kita ng Diyos Kung di ba sabi ni Lord, kung tama ang ginawa mo, dapat kang magsaya. No? Di ba yung verse, I think Genesis 4 verse 8, nandun yun. Hindi nalugod ang Diyos sa kanya. No? Sabi ni Lord, kung tama ang ginawa mo, kaya nakaabang sa iyo, nakaabang ang para daw ang kasalanan niyang ginawa, ay isang bagay na mabangis, na nakaamba sa Kanya. Yun ang sabi ng Panginoon Kaya alaman po ang gagawin natin ngayong umaga. Maghahandog tayo sa Diyos, una yung puso natin. Kung tayo po ay nakapagsalita, nakagawa at nakahakbang ng isang bagay na alam nating hindi tama, magpasiyasa tayo sa Panginoon. No? Magpasiyasa tayo sa Kanya dahil ang nais ni Lord na ang mga puso natin sa harapan ng Diyos ay maging tama at maayos. At pag tama ang buhay natin, makita natin ang favor ni Lord, ang blessing ni Lord,
laging nasa tabi natin yan, nandyan lang ang pagpapala ni Lord. Magpasiyasa tayo sa Kanya. Lahat naman tayo nagkakamali eh. Walang perpekto sa atin. No? Kaya nga narito tayo para pag-aralan ng mga salita ng Diyos na magbibigay liwanag sa atin at maggagabay na ito pala ang dapat nating gawin. No? Na mabuhay tayo ng tama sa harapan ng Diyos. Gantihan natin ng mabuti ang gumagawa sa atin na masama. Mahalin natin ang kapwa natin, huwag sumpain ang muusig sa atin. Kaya kung sa kapwa natin, meron tayong nasabi, nasalita, magpasiyasa tayo kay Lord. At kung alam natin sa sarili natin, meron tayong nagawang mali o kasalanan, mag-ask tayo kay Lord ng forgiveness. At kung ang kapatid natin nagkamali sa atin, patawarin natin. Amen po ba? No? Dahil ang nagpapatawad, pinapatawad ng Diyos. No? Siya ang unang nagmahal at nagpatawad sa atin. Magpasiyasa tayo kay Lord. Sige po, tumayo ang bawat isa. Amen. Praise the Lord. Sige po, sabi ng ating aawitin, siyasatin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanang nagawa laban sa iyo. Nagtatapat, sumasamo, dumudulog sa harap ng banal mong trono. Lumalak. Sige, sa A. A ba tayo, no? Amen, Lord. Siyasatin mo, Jesus, Yes, Lord. Narito po kami, Panginoon. ang puso ko. Amen. Sa kasalanang nagawa laban sa iyo, nagtatapa, sumasamo, dumudulog sa harap ng banal mong trono. Siyasatin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanang nagawa laban sa iyo. Nagtatapat, sumasamo, dumudulog sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, taas natin ang kamay natin sa Panginoon. Di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Sa atin mo uli, awitin natin. Siyasatin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanang nagawa laban sa iyo. Nagtatapat, sumasamo, dumudulog sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, yes Lord, lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kaawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan mo. Sabi natin, Lord, lumalapit. Yes, Lord. Lumalapit. Di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kaawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking puso. Mga kapatid, mga magulang, ang biyaya at kapatawaran ng Diyos ay ating makakamtan. Hindi madamot ang Diyos. Araw-araw, bawat minuto at segundo, kapag tayo lumalapit sa Panginoon, nagpapakumbaba,
Siya'y nagpapatawad sa atin. Habang tayo lahat nakayuko, nakapikit, nakataas ang kamay, sabihin natin na maiksing prayer na ito. Maging kayo pong nasa live streaming na nanonood saan man kayo naroon. Tayo lumapit sa Diyos, magpakumbaba. Sabihin natin ang panalangin na ito, Amang Diyos na nasa langit, sa pangalan ng aming Panginoong Yesus, lumalapit ako sa iyong harapan, nagpapakumbaba, nagpapasiyasat sa aking puso. Inaamin ko, Panginoon, ako po'y nagkamali, nagkasala sa aking mga nagawa, sinadya o hindi, sa salita at sa gawa. Patawarin mo ko, Panginoon. Hugasan ng dugo mong banal na nabuhos sa krus ng Kalbaryo. At ang aking puso sa oras na ito ay pakabanalin mo. Itama mo, Panginoon. Narito ang buhay ko. Isang handog na buhay sa iyong harapan. Marami pong salamat sa iyong biyaya, sa iyong kapatawaran sa aking buhay. Malaya na ako, Panginoon, na makapaglilingkod sa iyo, makakasamba sa iyo, makapaghahandog sa iyo. Marami pong salamat. Ito po aking panalangin. Amen. Malapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kaawaan, kapatawaran sa iyo ay nakamtan ko, o aking lumalapit. Yes, Lord. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kaawaan, kapatawaran sa iyo ay nakamtan ko, o aking, ay nakamtan ko, ay nakamtan ko, o aking Jesus, ay nakamtan ko, ay nakamtan ko, o aking Jesus. Lord, salamat. We receive your forgiveness. We receive, Lord, your grace and blessing upon each and every one. Lord, pinagpala mo na ang iyong mga anak ngayong umagang ito. Kung saan naroon ang Espiritu mo'y naroon ng kalayaan, kalakasan ng katawan, kalusugan at kagalingan at himala. Salamat, Lord, pinagpala mo na kami at malayang-malaya na kami, Panginoon. Pinagaling mo na ang aming makaramdaman at sakit. Kaya, Lord, we are free to run, we are free to dance in your sight, O God. We thank you, Lord. We honor you, O God. In Jesus' name, amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. Mag-rejoice tayo ngayong umaga dahil tayo ay pinalaya na ng Panginoon, pinagaling niya na tayo. Amen po ba? Amen. Sige po, magsaya tayo. Amen. We are free to run. Hallelujah. Sige. I'm free to run. Amen. Amen, Lord. Sige po. Lahat ng pinalaya ay makakatakbo at makakasayaw kay Lord. Amen, Lord. Hallelujah. The blind will see. Through you the mute will sing. Through you the dead will rise. Through you our hearts will praise. Through you the darkness flees. Through you my heart sings. I am free. I am free. I am free. Oh, we will run. I am free to run. Everybody, sige po, manak po kayo. I am free to dance. Sige po, galaw-galaw, para yung mga sakit nawawala, lumalakas, gumagaling tayo. For you. I am free to live for you. I am free. Amen. Malaya na tayo. Hallelujah.
Ang tunay na pinalaya ng Panginoon ay malaya na nga. Amen. Yes, Lord, we are free, Lord. He's free indeed. Sun sets free. He's free indeed. I am free to run. I am free to dance. I am free to live for you. I am free to love. I am free to dance. I am free to live for you. I am free. I am free. No more shackles, no more chains, no more bondage. No more shackles, no more chains, no more bondage. I am free. No more shackles, no more chains, no more bondage. I am free. No more shackles, no more chains, hallelujah. No more shackles, no more chains, no more bondage. I am free. No more shackles, no more chains, no more bondage. I am Patuloy po nating senyuan yung tagumpay na binigay na ni Lord sa atin. Kaya sabihin mo sa katabi mo, malaya ka na. Malayang malaya ka na. Malaya kang lumipad, malaya kang sumigaw, malaya kang sumayaw, malaya kang lumundag kay Lord. Amen. Sige po, talo na ang demonyo, mga espiritu na umaaligid. Amen. Malayang malaya. Malaya. Malayang malayang malaya. Amen. Hallelujah. Malaya. Malayang malayang malaya. Malaya. Malayang malayang malaya. Amen. Malayang malayang malaya. Ang Diyos sa buhay ko'y gumawa, naranasan ang kanyang himala. Sa sakit at karamdaman ako'y pinalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan, pinawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Malaya, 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 malaya. Amen. Hallelujah. Malaya, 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 malaya. Amen.
Malaya, malaya, malaya. Yes, Lord. Malaya, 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 malaya. Ang Diyos sa buhay ko'y gumawa. Naranasan ang kanyang himala. Sa sakit at karamdaman ako'y pinalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan, pinawi niya ng luhusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking naranasan. Malayang sumigaw! Malayang sumigaw! Oh! Malayang sumaya. Malayang lunan! Malayang lumipad! Malayang sumigaw. Oh! Malayang sumaya. Kapangyarihan ng Diyos ay aking naranasan. Malayang sumigaw. Malayang sumigaw! Oh! Malayang sumaya! Malayang lunan! Malayang lumipad. Malayang sumigaw. Malayang sumayaw. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Praise God. Sige po, maupo ang bawat isa. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sabihin sa katabi nyo, tagumpay na tayo. Tagumpay na tayo. Amen. Praise God. Sige, dadako tayo sa isang malagang gawain. Amen. Amen. Praise God. Amen. Malaya na po ba ang lahat? Amen. Praise the Lord. Napakaganda po ng katuruan ngayon, ano? At sa pagkakataon na ito, hinggil naman sa ating offering, makikita natin, ano, meron palang indication, no? Merong indication na makikita tayo kung tayo ay kinalulugdan ng Diyos sa ating pagkakaloob. Ano yung indication na yon na sinabi sa Bible, yung ating nabasa? Ano kaya yon? Nakinig ba kayo? O ano sa palagay niyo yung indication? Yung nagpapatunay na yung ipinagkaloob mo sa Diyos ay nakarating sa trono ng kanyang kalwalhatian. Ano? Ha? Ano? Ang indication po, para makita natin, no, malaman natin na talagang ang ating pinagkakalob sa Diyos ay kanyang tinatanggap. Makikita sa ating mga mukha. Amen? No, kaya di ba tinanong ng Diyos sa kanya, kay ano? Bakit ganyan ang mukha mo? No? Dahil sa kanyang pagkakaloob, makikita natin, hindi kalooban ng Diyos yung kaparaanan na ginawa niya. Although, nag-offering siya, pero hindi kalooban ng Diyos yung kanyang kaparaanan. Kaya, paano nakita yon? Sa pamamagitan ng kanyang mukha. No? Ano naging mukha niya? No? Nagkaroon siya ng galit. Nagkaroon siya ng envy. No? Alam niyo po, ang nais po ng ating Panginoon, katulad po ng sinabi po ni Haring David. Ang sabi niya po sa kanyang salita, I will not offer to my God which cost me nothing. Hindi ako maghahandog sa aking Diyos ng walang halaga sa aking puso, sa aking buhay. Ibig sabihin, I want to offer unto God my best. At ang sabi niya nga po, obedience is better than sacrifice. Kaya alam niyo po, sa ating pong pagkakaloob, pag tayo po ba ay nagkakaloob, ikaw ba ay sumusunod o nagsasakripisyo lang?
Di ba kapag sinabing sakripisyo, merong pain. No? Di ba may pain kapag sinabing sakripisyo? No? Merong naroon na sabi nga ay talagang medyo mahihirapan ka kasi nagsasakripisyo ka lang. Pero kapag ikaw ay sumusunod, napakagaan po, no? Walang struggle sa ating pagkakaloob. Kahit magkano pa yan nasabihin ng Diyos sa iyo, no? At ang ating pong pagkakaloob sa ating Panginoon, it is a part of our worship. Kaya po, kung tunay na ang ating pong pagkakaloob sa Diyos ay bilang pag-obey sa Kanya, no? Bilang pagsunod sa Kanya, alam niyo po, sa bahay pa lang natin, nakahanda na yung ating ipagkakaloob. Amen? Kapag po tayo ay nagkakaloob, at dito pa lamang tayo sa church, naggagawa ng desisyon. Magkano kaya ang ibibigay ko? Magkano kaya ang i-offering ko? Alam niyo po, that is not a true obedience to our God. Dahil ang tunay na pagsunod, handang-handa ka. No? Hindi ka natatakot. You want to please your God. No? Kaya naroon po na kapag ito ay ipinagkaloob mo, makikita sa mukha natin ang ebidensya. Bakit? Dahil mawawalan ka ng worry. Kapag alam mo na ang binigay mo, ang pagkakaloob mo ay bilang pagsunod sa kalooban ng Diyos, hindi ka magwo-worry. Hindi ka matatakot. Ano man yung mga bayarin na darating, hindi ka matatakot. Bakit? Dahil alam mo na sa pagsunod mo, ang Diyos ay may gagawing himala. Amen? Pero kapag tayo po ay nagkakaloob na sinasakripisyo lang natin yan, tignan natin. Katulad ng sinabi ng Panginoon, bakit ganyan ang mukha mo? Bakit parang takot na takot ka? Bakit parang alalang-alala ka sa mga bayarin mo, sa mga pangangailangan mo? No? Kaya po may basihan. At purihin pong ating Panginoon sa ating pong pagkakaloob ngayon. Hayaan natin na magawa natin ito bilang pagsunod sa ating Panginoon. Dahil alam niyo po, kapag tayo po ay sumusunod sa kalooban ng Diyos, napupuno yung puso natin ng kagalakan. No? Yung sinasabing unspeakable joy. Na kahit punong-puno ng problema, punong-puno ng hindi magagandang bagay na nangyayari, naroon yung kagalakan. Nandun yung kapayapaan sa mukha mo. Walang makikitang hindi makikita yung worry. Hindi makikita yung, habi nga po, yung galit. Hindi makikita yung mga negative. No? Nagre-reflect po ito. No? Nagre-reflect po ito sa atin. Kaya purihin po ang Diyos sapagkat sa church pong ito, ang pagkakaloob po natin, this is not a ritual. No? Hindi po ito isang bahagi ng ritual lamang na ay kailangan mag-offering kasi bahagi ng service. Hindi po. Ito po ay bahagi ng ating pagsamba sa ating Panginoon. Amen? Kaya sa umaga pong ito, hayaan po natin na tayo'y magkaloob. Katulad po ng ginawa ni Abel. He gave his best. He gave his best. No? At ang Diyos naman ang nakakaalam. Ang Diyos ang nakakakita ng ating puso. No? Walang maitatago sa Kanya. Walang maililihim sa Kanya. At praise the Lord, sa umaga pong ito, if we give according to His will, kung tayo po ay magkakaloob ng ayon sa Kanyang banal na kalooban, praise God, the glory of God will be revealed in our faces. Amen? Na anuman mga pagsubok na yan, anuman yung mga nakapila na bayarin na yan, hindi ka matatakot. Ang mararamdaman mo, excitement. Bakit? Dahil alam mo, God will supply all your needs according to His riches and glory through our Lord Jesus Christ. Amen? Walang sino man na sumunod sa Panginoon ang pinabayaan niya. Amen? Kaya sa umaga pong ito, sa ating pagkakaloob, sa pagkakaloob mo ba, ikaw ay magsasakripisyo o ikaw ay susunod sa Kanya? Amen? Tayong lahat ay yumuko at pumikit. Ama namin Diyos, salamat po for that eye-opening na ipinakita niyo sa amin sa pamagitan po ng aming pinag-aralan ngayon.
na sa aming pagkakaloob, Panginoon, makikita ang tunay na layunin nito dahil makikita ang reflection sa aming mga mukha. Father God, kung sa pagkakataon na ito, Panginoon, hindi pagsunod ang una naming layunin sa aming pagkakaloob, Father, give us a chance, O Lord, to do these things because we want to obey you. Because we want to love you, Lord, because you have first loved us. At alam ko po, Panginoon, that after our giving, Lord, you will fill our hearts with joy, O God. You will fill our hearts with excitement, O God. You will fill our hearts with hope, O God, that everything, Lord, na amin pong pangangailangan will be settled by your power, Lord. Salamat po, pagpalain niyo po ang bawat isa at hayaan niyo, Panginoon, Holy Spirit, kayo po ang siyang mangusap sa bawat isa sa amin. Maraming po salamat. We give you all the glory, the honor, praise, and thanksgiving. In Jesus' name, amen and amen. Here I am waiting underneath a prayer. Here I am longing for you. Hide me in your love. Bring me to my knees. May I know Jesus more and more. Come live in me. All my life, take over. Come breathe in me, and I will rise on eagle's Come live in me, all my life, take over. Come breathe in me, and I will rise on God, purihin ng Diyos. Dadako po tayo sa ating Holy Communion. Ayan, ito po'y ginagawa natin once a month, itong banal na hapunan. Bilang pag-aalaala sa ginawa ng Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo, no, 2,000 years ago. Sabi po ng 1 Corinthians chapter 11 verse 23,
Ayon po sa sulat ni Pablo sa taga-Korinto, sapagkat ito ang turo na tinanggap ko mula sa Panginoon at ibinibigay ko naman sa inyo. Noong gabing siya ipagkanulo, ang Panginoong Hesus ay dumampot ng tinapay. Nagpasalamat at pinagpira-piraso iyon. At sinabi, ito ang aking katawan na inihandog para sa inyo. Gawin ninyo ito bilang pag-aalaala sa akin. So ito pong pagpapartake natin ng ostya o ng bread, simbolo lamang po yan ng katawan ng Panginoon na sa tuwing kakain tayo, inaalaala natin yung kamatayang nagawanap sa ating Panginoon sa krus. At nung gabi rin iyon, dumampot siya ng cup o ng saro, kaya sabi niya, matapos magapunan, dumampot din siya ng kopa at sinabi, ang kopang ito ang bagong tipan na pinagtitibay ng aking dugo. Tuwing iinumin ninyo ito, gawin ninyo bilang pag-aalaala sa akin. So, nandun pa rin po yung pag-aalaala, no? So, kaya ginagawa natin ito bilang as a remembrance sa ginawa ng Panginoon sa krus. Ano po? Kaya, gawin natin ito na may paggalang, dahil ito po ay isa sa sakramentong iniwan ng Panginoon na ating ginagawa once a month bilang pag-aalaala, no? Hindi po ito ritual na katulad ng ginawa ng iba o ginagawa ng iba ay halos linggo-linggo, araw-araw, tapos matapos gawin, balik sa kasalanan. Kaya ang sabi ng Panginoon dito, siya ay kumukuha ng hatol sa sarili niya dahil hindi niya pinapahalagahan yung katawan at dugo ng Panginoon na nabayubay sa krus at nabuhos. Kaya ito po, gagawin natin bilang pag-aalaala at binibigyan natin ng halaga ito. No, na hindi nawala ng kabuluhan ang ginawa ng Panginoong sa krus ng kanyang pagkamatay na sinabi niya sa 39 na latay na tinaglay ng katawan niya, pinagaling na tayo. Kaya i-claim po ninyo, Lord, by your stripes, I am healed. Yan. Ano po? Sige tayo manalangin. Lord, i-bless niyo po ang bread, simbolo ng iyong katawan, at ang juice, simbolo ng iyong dugo, na nabuhos sa krus. Salamat. Dahil ang dugo mo'y nabuhos na naglinis ng aming makasalanan. Thank you, Lord, sa kapatawaran, kalinisan ng aming makasalanan. Kami ngayon ay malinis na sa iyong harapan. And thank you, by your stripes, we are healed. We claim it, Lord, na pinagaling mo na kami. In Jesus' name, Father God, we pray. Amen. Ayan. Sige po. Kumuha po kayo. Hawakan niyo muna po yung cup at saka ang bread. Sabay-sabay po tayo. Tumayo po ang meron na at aawi tayo kay Lord. Worthy is the Lamb seated on the throne. Crown you now with many crowns. You reign victorious, high and lifted up, Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. Worthy is the Lamb.
bawat isa para po sa mahalagang announcement natin. Ayan. Baka doon. Praise. Amen. Praise God. So, sa atin pong mga mahalagang po, yung physical na pangangatawan naman po yung papakainin natin. Amen? Kasi yung atin pong mga kaluluwa at espiritu ay nabusog na sa salita ng Diyos. Kaya po sabihin mo sa katabi mo, huwag kang uuwi kakain muna tayo. Okay po? So wala pong uuwi mamaya. We will have our eating fellowship. Ayan po. And after po ng ating eating fellowship, lahat po ng mga leaders, workers, kasama po natin ang Paranaque. At dito po sa atin, please stay for a while. We will have a short meeting po with Bishop. Kaya po lahat ng leaders and workers, after nyo po kumain, pwede pong balik na po tayo dito sa loob ng worship hall para po pag halos kompleto na po tayo, we can about to start our meeting. At ang Camellia po will celebrate their anniversary later po, mamaya pong 2 p.m. Sa, ano po yung lugar? Familia Sulog Resort and venue. Malapit lang po siya. So, sa San Nicolas. So, sa mga gusto pong sumama, you can join us po. Alis po tayo ng 1:30 dito sa church. So, kung may mga taga-Paranaque po na gusto mo na mag-join sa anniversary ng Camellia, pwede po tayong makicelebrate po muna sa kanila and kumbaga, let's rejoice with them sa kabutihan po ng Diyos sa kanilang buhay. Amen? So, ayan po. So, sino po ang excited sa ating camp? Amen! We believe that the Lord has something prepared for us to each and everyone na pupunta po doon. So, ayan po. Ang ating pong camp will be on April 5, 6, 7. That is Wednesday, Thursday, Friday. So, today po is our last day of registration and payment. Kaya po, we're encouraging everyone na bago po kayo umuwi or kung isi-send nyo po via GCash or sa ating pong bank account, pag po sa GCash or sa bank account po, pwede nyo po bang picturean, screenshot, and then isend po sa ano po natin, JBlue Messenger para po malaman po natin na inyo pong payment yon. Okay po ba? So sa mga magbabayad naman po ng cash mamaya, after po ng service, pwede po kayong lumapit po sa akin or after na po natin kumain, you can approach me po para po sa ating payment. Amen? So, ayan po. Meron po tayong mga prepare na things to bring. Family na lang po, no? Mamaya po, pag po nagbigay kayo ng payment or pwede nyo po akong lapitan para makakuha po ng things to bring. So, i-announce na rin po natin. So, syempre po, as we will go to the camp, don't forget your Bible, notebook, and pen. Medyo ano po tayo ngayon, babawasan po natin yung pagka-techie natin. Kasi po, pag sa cellphone or sa tablet, pag po may nag-text or nag-message sa inyo sa Facebook, mas madali pong mawawala yung attention natin, di ba? Kaya po, mas prefer po natin, magdala tayo ng ballpen, ng Bible and pen para naka-focus po tayo, especially during mga sessions po natin. So, sa lahat po ng mga magpapa-water baptize, magdala po kayo ng white na t-shirt. Okay po? So, mga magpapa-water baptize po, bring a white t-shirt. At sa lahat naman po ito ng camper, pwede nyo pong dalhin para po sa ating last day, may picture taking po tayo. Okay po? So,
Ayan po. Next po is yung ating pong towel and toiletries. So, kanya-kanyang dala po tayo. And then, dahil ngayon nga po, summer na, kahit dito po sa atin, pagdating ng hapon, medyo talaga pong ang lalaki ng mga lamok. Kaya po, isang ano rin po, pwede kayong magdala ng insect repeller or lotion o kaya po spray, especially po sa mga may mga bata. Ayan, and then, ayan po, we will also bring our own plates, spoon and fork, cups or tumbler, lagayan po ng tubig, at saka po yung soup bowl po para sa ulam po natin na may sabaw. Ayan, so kung gusto nyo po na mga disposables, you can bring those po para hindi na po kayo maghuhugas pagkakain. Diretso na lang po tayo dun sa mga black sacks po natin or trash bag. Ayan po, so kanya-kanya po tayong dala. Okay po? So, alis po tayo dito sa Wednesday ng 11:30 a.m. So, be sure po na 11 po, nandito na tayo. Mamaya po, i-discuss natin regarding the transportation, especially po sa lahat ng sasama sa camp. Okay po, and then, ayan po, sa mga may kids, katulad ko po, please bring anything na pwede po nilang magamit. Let's say crayons, coloring books, or mga toys na pwede nilang laruin during especially po yung mga sessions natin para hindi po tayo nila madi-distract during the session. 1 hour lang naman po yung session natin. So, para may ginagawa rin po sila. Okay po, and then, ayan po, ito po yung note natin. During the services, please take note na wala pong magsusuot ng sando, shorts, slipper na pang bahay. May nagtanong po, pwede daw po ba yung tokong below the knee? That will be good po. Basta wala pong above the knee. Especially po during the sessions natin. Pero syempre po, kung magsiswimming kayo, magdala rin po kayo ng pwedeng pangligo. Hindi naman po sila strict na kailangan naka-bathing suit, naka-boxers, ano pa ba yun sa mga lalaki? Trunks. Ano naman po, basta at least naka-t-shirt na light color, tas shorts po na walang botones, hindi maong, something ganun po. So, kung magsiswim, kasi resort po siya, so may time po tayo to have refreshment na mag-swimming. Ayan po, and at the same time, ayan po, no cell phones during sessions po tayo, naka-silent mode po lahat. And meron po kasi tayong sa second day natin, meron po tayong parang amazing race na gagawin. So, ang ating pong young pro, sila po ang naka-assign doon. They're asking for us na magdala po tayo ng mga simple, crafts materials. Let's say, gunting, kung meron po kayong scotch tape sa bahay na pwede nyo madala, something ganun po, dahil magagamit po natin siya sa activity po natin. So, sabi nga po, inano po natin yung activity natin na hindi lang tayo more on spiritual, we will also have fellowship with one another. Meron po tayong bonfire, meron po tayong kumbaga, yun nga po, yung sessions natin. And at the same time, it's also a time to refresh, amen, in the presence of God. Kaya po, sa mga hindi pa po nakakapag-register sa Google form natin, if you want to come, please do so po kasi ayun po yung, doon tayo nagbe-base ng master list natin. Okay po, sa Google form po natin. Ayan. So, this week po is first Monday, Tuesday, Wednesday na po ulit ng buwan. So we will have our prayer and fasting from April 3 to 5. Pero bakit po may actually hindi po siya end, naka-slash na 7. Kasi po, yung last, sa Friday po ng morning, may declared po tayo ng fasting. Pero yung mga bata po may food sila. So tayo pong mga kaya nang mag-fast, we will have our fasting. Kaya po, it's 3, 4, 5, or 7 para po makompleto po natin yung 3 days. Ano po? So, you can just fast even 1 meal or 2 meals or 3 meals kung ano po yung kaya nyo. Hindi po tayo magbibigay ngayon ng prayer focus kasi po na paper dahil ang pinaka-prayer focus lang po natin ay families. Okay po? Pray for your family, pray for other families kasi po grabe po ang attack ngayon ng kaaway in every families. Kumbaga, ito po yung tina-target ng kaaway ngayon. Kaya po, let's guard our families through prayer and fasting.
Amen po. Especially po yung mga, kunwari po, yung father of the house is hindi pa po believer. Include that person into your prayer list po. Amen po. Napakahalaga po na, yun nga po, yung instruction sa atin ng Diyos is postehan natin ng panalangin ang bawat tahanan. Amen po. Let's let the blood of Jesus, let the walls of fire surround every families. Amen. Dahil sabi nga po, ang agenda ng kaaway, ng enemy, simula noon hanggang ngayon is still the same. Ano po yon? To kill, to steal, and to destroy. Hindi po nagbabago ang agenda ng kaaway. Kaya po tayo bilang mga anak ng Diyos, bilang mananampalataya ng Panginoong Hesus, sabi nga po, God has given us the authority na yun nga po, even the ability to pray, to intercede, especially po, this time po, ang prayer focus po natin is families. Amen po, kung sino yung family na ilagay po ng Diyos sa puso nyo in that 3-day prayer and fasting, pray for them. Especially po, pray for your own family. Amen na umatake man po ang kaaway, God will give us the wisdom on how to counterattack the enemy. Na hindi po tayo pagtatawanan ng kaaway na kumbaga sabi nga po, makukuhanan niya tayo ng spoil, but rather tayo po yung kukuha ng spoil sa kaaway. Amen? So that is our prayer focus po, this prayer and fasting po natin. And next po, meron pa po ba? This coming Wednesday po, wala po tayong midweek service kasi po Wednesday po ang start ng ating camp. So wala po tayong midweek service this coming Wednesday. Okay po? And, meron pa po ba, Kuya Henrik? Ating mga So, ayun lang po. Ayan. Okay po. So, no. Ayan. Okay po, reminder po sa ating mga pledges para po kay Travis. Sino po si Travis? Yung ating pong church service. So, kung kayo po ay you committed yourself to be part of this, we are just reminding you po para po sa ating pledge nito po March. So, you can also give it po through cash or through GCash or sa BPI account po natin. Paki-notify lang po kami. Ayan, meron pa po ba? So, wala po tayong tinig ng pag-asa ngayong Thursday, April 6. So, dahil nga po Holy Week po and at the same time, yun nga po, may camp tayo. So, wala pong makakapag on air ng atin pong tinig ng pag-asa. So, it will be resumed po next, the following week, Tuesday. Okay po? And, ayan. So, please, like, follow, subscribe our Jesus Be Lifted Up Church Facebook page and our YouTube channel po na J Blue Church. Ayan po, for you to be updated po sa ating mga in-upload na mga services natin. Ayan, sa mga tinig ng pag-asa, tsaka po yung ating Speak Life. So, sa umaga pong ito, meron po bang mga birthday celebrants ng April? Amen. So, lahat po ng birthday celebrants ng April, can you come here? Kayo po ay ipapanalangin po ni Bishop. Sige po, lahat po ng birthday celebrants ng April, we want to know that we want to rejoice with you. We want to celebrate with you. Ayan, si Inang pala po, April. Praise God, ilang taon na si Inang? 90? 92? Wow, praise God, 92 na si Inang ngayong April. Meron pa po ba? Ayan po, so lahat ng mga celebrants natin ng April, please come forward po. And Bishop Leo will pray for you. Dito kayo, dito, halika. April, ang birthday nyo. Buwan ng April. Ayan. Wala na po. Sige, ituon natin lahat ang ating kamay sa kanila. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa buhay na ipinahiram mo pa po sa amin. Sa darating na ngayong buwan na ito na Abril ay magdaraos po ng kaarawan ng aming mga minamahal na kapatid sa iyo, O Diyos. I pray that you gave them, O God, a good health, Lord, a wisdom coming from you, a satisfied long life.
Lord, give the desires of their heart, O God. I release your blessing upon them, your goodness, Lord, your favor, O God, at hayaan mong patuloy ka nilang makilala sa tama't Bibliang paraan. Thank you, Lord. We entrust their lives unto you. Continue to be closer unto them, O God, more than ever before. We thank you, Lord, nakikigala kami sa kanilang kaarawan at patuloy silang maging maapoy, mainit sa pagmamahal po sa iyo. Lord, salamat ng marami. We glorify your name in Jesus' name. Amen. Happy Can we birthday. sing to them happy birthday? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. One more time, mabilis naman po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, wish kayo tapos blow nyo. Oh, blow nyo. Sige. Okay po, blow Oh, your blow your candles. Blow. Yay! Happy God bless birthday you. po Happy sa bawat birthday. isa. Amen, amen. Happy birthday po. And this time po, can we call our first-time visitor, si Sister Fe Lomboy. Ayan po, together with, siya lang po ba? Ayan, may family niya. Sige po, hindi man po nasulat lahat ng names nila, pero we're inviting you po to come. Kayo pa ay pagpe-pray po ni Bishop. Amen. Ayan, pray namin kayo. Ayan, Sino praise- nag-invite sa inyo? Sila po ay kasama, si Sister Clyde. Ano po, Clyde. kasama po sa, nakaka-join po sila sa Bible study po doon kila Ate Ay, Clyde. oo, sige. Ayan po, kila Ate Amen. Jing. Pray natin. Sige po, i-pray natin po sila. Ano pangalan niyo, ate? Fe. Sister Pe. O, kayo mag-ina. Sige, dito kayo, ha? Sige po, i-pray natin sila. Lord, salamat po sa buhay ni Sister Pe, sa kanyang anak, sa kanila pong pagdalo dito, patuloy nila ng maramdaman ang iyong yakap ng pagmamahal, ang iyong lingap, ang pabor mo, ang kapayapaan, ang kasagutan sa mga dasal ng kanyang puso. Lord, nirelease ko sa kanila ang blessing mo, Father God, ang iyong protection and guidance, O Lord. I-bless mo ang kanilang pamilya, Lord, at ito po ang simula upang maglingkod sila sa iyo. We entrust their lives unto you, Lord. Purihin ka at sambahin ka, Father God. We honor you in Jesus' name. Amen. Amen. Welcome po sa Jesus Be Lifted Up Welcome. Church. God bless. Amen. Sige po, we just want to also acknowledge ang ating pong mga kapatid na binalik na ni Lord sa tahanan. Amen. Si Nanay Evie, si Ate Ai, si Sean. Amen. Welcome Salamat, back Lord. to our family. Can we all stand up? Ikot po muna tayo. Can we just also... Salamat. I love you. Sige, I Sige love po, this family. tayo po muna tayong lahat. And can we just go around? Kabayan po natin ang isa't isa as we sing this song. This family, I live in this family God has given us. I love this family. I live in this family God has given us. For we are called to be a wonderful family. And it has to be Jesus, you and me. I love this family. I live in this family God has given us. I love this family. I live in this family God has given us. For we are called to be a wonderful family. And it has to be Jesus, you and me. I love this family. I live in this family God has given us. I love this family. I live in this family God has given us. For we are called to be a wonderful family. And it has to be Jesus, you and me. Amen. Praise God. God. Amen. Sige po, manatili tayo nakatayo lahat at tayo po'y dadako sa ating panghuling prayer. At bago po yun, ibalik natin kay Lord ang lahat ng papuri, ang lahat ng pasasalamat. No?
Mamaya po, no, lahat ng Bo Music at dance, mga head natin ay may meeting tayo, no? Kasama si Pastor Dong ng Zambales, tsaka Jinel, lahat ng ating mga workers. Sige po, balik natin kay Lord ang lahat ng papuri, pasasalamat. Sa'yo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama mo, ano ang ligaya na darama? May pag-asa akong nakikita kapag kapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Brother Jonathan. Amen. Hallelujah. Hallelujah, Lord, Panginoon, na makapangyarihan sa lahat. Thank you, Lord. Sa umagang ito, Panginoon, ay marami pong salamat sa katagumpayan ng iyong mga Amen. anak, O Thank you, Diyos. Lord. Ipinakita mo ang iyong pagsamang banal mong Espiritu, Amen. Thank you, ang Lord. namutawi sa bawat puso ng bawat isa. Ikaw ang napaluguran, na dakila, na sambat, na purihan, O Diyos. Karangalan namin, Panginoong Isus, ang mabigyan ka ng tuwa, kagalakan namin, mabigyan ka ng galak sa aming mga paborit pagsamba, O Diyos. Amen. Panginoon, maraming salamat, Panginoon, sa kaligtasan ng bawat isa, katagumpayan, kabutihan, pagmamahal, Panginoon, at kaligtasan at kapayapaan na patuloy mong pinaparanan sa iyong mga anak, O Amen. Diyos. Panginoon, hindi kami gagaya kay Cain, Panginoon, kundi magkakaisa kami sa pagmamahal, sa espiritu at katotohanan na palaging Amen. mamumutawi sa puso ng iyong mga anak, Yes. magdadamayan, magtutulungan, Amen. magsusumikap tungo sa hangarin ng buhay na walang hanggan, O Yes, Diyos. Lord. Panginoon, marami pong salamat sa kalakasan ng pinapagamit mo sa aming buhay, Panginoon. Maraming salamat sa aming Bishop Leo Bidanya, Ribstila. Panginoon, nagagampanin nilang yung tungkulin na binigay sa kanilang balikat, lalakaran nilang yung kalooban. Ikaw ang mamumutawit, mangunguna sa kanilang daraanan, O Yes, Diyos. Lord. Maraming salamat, O Diyos, sa katagumpayan ng kanilang Thank you, buhay Lord. na ibinibigay mo sa kanila, O Diyos. Maraming salamat, Panginoong Hesus, sa aming mga kapastoran, nagtatrabaho sa iyong ubasan. Hindi kayo magkukulang sa kanila, bagkos, Panginoon. Patuloy niyong bibigyan ng siksik, liglig, umaapaw na pagpapala sa Amen. manggagawa Yes, ng iyong Lord. ubasan. Thank you, Jesus. Panginoon, marami pong salamat sa aming team na workers, Panginoon, na tumutugtog dito sa harap, O Diyos.
Panginoon, linghapin mo ang kanilang puso, linisin mo sila, Panginoon, at panagpuin niyo po, Panginoon, ang kanilang pangangailangan sa araw-araw. Lord. Panginoon, muli, dinadalangin ko, Panginoon, magliwanag nawa ang iyong salita at biyaya sa aking mga kapatid, Yes, Panginoon. Lord. Amen. Sila po'y maging ilaw sa sanglibutan, Thank you, Lord. maging asin, at mababago ang kanilang mga kaibigan, Hallelujah. mga kapitbahay, O Diyos, madadala sa iyong tahanan, O Diyos. Maraming pong salamat, O Diyos. Muli magmahalang kami dahil ito ang iyong kaloobang, Panginoon. Maraming salamat sa pag-iingat at gabay, protection sa bawat isa. To God be the glory in the mighty name of Jesus. Amen. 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 Praise God. Amen. So, purihin po ang Diyos. At maupo muna po bawat isa. At pag ready na po yung food, magbigay lang ng signal, ano? Para dito po tayong lahat kakain.